Hi, good morning guys. Kagigising ko lang at ginising ko sa aking may bahay kasi inutusan niya ako magpili ng itlog at saka yung mga dilata kasi wala nang laman dito. Konti na lang. Ngayon, aalis ako papunta ko doon pero meron ako kukunin ng 3 doon sa refrigerator. Say hi, Jim. Hi. Magandang umaga sa inyo lahat guys. Sir, ma'am. Makikita ko sa inyo kung saan lugar ako bumibili ng itlog at saka yung mga ititinda namin dito sa loob, yung mga noodles at nata dito o pinanaman bibili namin mga itinda dito kahit paano ito kasi inano ako sa may Manila. Sasabitan. Ako ng helmet. Meron namang Bye bye. bye. Hey guys, nandito na ako sa parking area saan inilagay ko yung motor na parking ko dito. Ayan. At papunta na rin ako. Aalis. Ayan. At dito naman yung mga kapitbahay ko. Ayan. Ayan. Okay. Busy? Yellow Bells, Stone Hills. Ha? Hindi naman na diya. Ha? Okay. Nandito yung kasamahan ko.
nakapunta siya dito sa lugar sa amin sa Stonehenge. Magdi-deliver siya ng pagkain. Tinatawagan niya yung yung customer. Oh, ihatid niya pagkain taga rito din sa amin. Nag-uusap na sila. Ako papunta naman doon, papunta doon. Mamimili ako ng itlog at kasta nila sa doon. So, kasamahan ko si Alan. Papunta yata siya doon. Yan. Si Alan Garden yan. Yeah, Alan. Okay na. Ito yung kasamahan ko. Napadpa dito sa ating lugar, si Alan Gardenia. Si Hi, bye. Hi. Ayun. Kumustahin mo yung pamilya mo, yung mga asawa mo sa lugar ini. Harap ito, harap. Taga Siro ka pala. Samahan ko ito, matagal na. Cebuano Rider. Naka ano ka, palagi ka manunod ng Cebuano Rider. Kung walang trabaho, magmanood ka. Hindi pa dumating yung ha? Ginawa na? Kanina? Anong oras ka pumasok? 7:30. Anong oras ka matapos? Ayaw mo na ng umaga? Yung kapatid mo, yung pangalan mo, Alan Gardenia. Guardiana. Yan. Tagal nito sama Food Panda Delivery. Kasi mamaya pa kung hapon papasok mga 2:15. Mga ganun. Salamat kayo ha. Okay. Okay. Pero na kawan.
guys, nandito na tayo sa may sa may Fish Valley itong lugar na ito. Yan. Lugar naman nito ay Wisdom Street. Sakop ito sa Fish Valley, Capitol. Kita ko kung bumibili na sigarilyo. Yan. May kaso patay na, tulong lang kay Pantay na. Pero iyok niya ron. Ito yung patay nga ani mo na eh. Si Alma ganda pala ito nagtitinda dito sa ano pangalan ito? Alma? Ay, KKM Store Plus. Kasi wala kasi pangalan talaga. Si Alma. Sigarilyo na rin. Yan. Ganit lang ang tindahan dito. Kasi inupahan rin kami nila dito. Yung business. Ito ang lugar sa Capitol area. Yan. Nakita ko itong lugar. Ano na 499 lang. Ako ng papayag. Yan. Salamat tayo. Okay. Since ako namalingki, bumili ako ng itlog at saka yung halina ng bahay. Dito na ako magtatapos guys. At maraming salamat sa iyong papanood. At sana huwag kayo magsawa manood at nakiligin yung channel ko, si Buano Rider. At ito pala si Alma Gador. Ito ang nagbabantay dito sa binibilhan ko ng paninda sa amin ng tindahan. Si Alma Gador at si Buano Rider. Maraming salamat sa iyong panonood. Bye-bye. Bye-bye. Shout out yung pamilya mo. Okay, bye-bye.